koito. Ya, ayahan na ko na nurang kairom. Watay ko. Yakan mga irani ko ikay. Naitinan ako na, no? Ay, buti na ko yung uya. Kaya pa'y wari-warin tipo kayo. Mas tipo ka ngayon ng kokongora. Si tipo may ampok yan, ka nga tinati. The love story, ki. Ngayon. Sangkin ko, tayo yan ang buwan kakakako. Ako po naman niya uray kay. Mga kiwi. Bandamiya kong kaya na ko na ni kiday ko tinuloy yo. Sangkin ka nga po niya urong-urong ang daswang. Nga nang bukibugin kayo na waray rong. Saan, puntahan na kanuan. Ngayon na bang kayo nang tabigan ako yung kayo, ibugibugin na manawang. Natiran na ko roy, nakiyaki. Paripun na yuka na yaman. Kuwata na nung wayo. Puntiya ka gini pa ito, pangaya na nung room. Nakanaka nga may room yung orami kay. Natiran kaya kakawa ko waris di tenano. Kaya na nung mena no iro. Kung kaya rin po sumaya na penano. Okay na parang na nung kayo sumaya na nung wayo. At ay kita wana pipayin, bari ka matuan ni pera dito kayo. Ay, kuwa to korak. Ya wa kino ko tebug na kanuan. O ate ay kay. Ari kina kin bura ya tangira. Ken puni kain tangira ay puni mere nai. On de taina. O ke pa ya pa ta na no na to wa che man. Nang ro ya meta. Just as you are before. Wa ta ye ni beura. Si te voy a pinta kin tangira mi ro. Ya, kay po si Tepo na nangay. Ake ko na rin mga taray, arikirarikim. Ang ka na ito kuwawan, ito ako sinanggay ni Ayer. Ngayon, sa tarayan ako nangaroy na. Ay, kuwawa. Apo ni men na rin itatanga tayo kay nikakarapay. O wakia pa, iapikuko uningin na inipeura. Ya, takaywa. Stebo ya kan bikoko. Ya mi so period. Warang may sorak. Kaya na meginan te ba berbe ni biroto. Ngayro ya pon bikoko. Ko bikoko na ben nga. Sarawa tayo rum to ko pon bikoko ya men. Ako mo ginaina begi. Beura, kan kawaya ko ikay. Yara ka kaya ibitakin taragim. Koragi. Ay yorag ya ini nga. Kubaka ni bebe. Kupigo-go. Si Tebo sinaw, ya pon bikoko. Kupigo-go ron nantay. Puniron raw, ay dako betang iray. Mga yekewiyay. Ay kawarang kami na suwayo. Kung kan, yaka nga ron namday-day. Sakawa ka nga. Sa punimaya katanam. Naitang nasu. Nakataya ni Merworo na tanam. No. Kita ba yun ang kanimeruruwakin na niyang koy? Oy pun tira ko nang meruruwakin na. Ako kabay siya. Baka hinabia punto ko ang tipo ito. Uman nang niyang mo sinawaw pa. Amo sinabata mo na karayin nga po. May bukid na na si Mari. Hindi biyaura. Basta po ay bikoko. Yara. Sabay nang inakangaray nung titiyan. Yung walinig ay biko muna pa ito ay yin. Ito ay pera narinig. Ay siya ka di man may uman. Yang ka na si Man. Kaya po si Wonki. Antay yun na ron na. Ano ba yakawa dito yari piroton? Wata titiya yo. Yan ang kamera ka po. Shhh. Ay ka nga damen na sina. Basta po no. Yakan na sina titay ni Mani Ari. Parihan ko na kurang tiyak ko na ninyaw. Tiniday mo ay minatiyin. Ako niya sila na katabi. Tuwa ka na si Mani Bangkay. Iya ka na may naronan. Aurin ngang kan. Pangyakin na katabi. Kinariday na. Siya daw tiyak. Taraya na su. Kuriya ni pun na kon day. Ako na kimis kanuan te period tawan na tawan.
Nakuna kaya payangan ni pasal kora gisua. Kaya kina wotam pariane pun kora-koran nama konan tatani. Eyang, mayang ano meme gay. Kuwagi, pati ba yan ang kakawag? Kung nasidyan ko am day-day, ibukin kabayam na kung tayo ka na rin. Takay, ali ako sinidi ba una? Tarati na kayo na ko. Kayo kuwa. Tarati na. Ay na nang kwando ko wari si Mugina. Yara. Saan nilang bun niya yung sukod na raw sige datan nga na tayo ni Mugi. Yara. Ngayon. Pwede di ba ura korean tsaka na ibuki. Katay na tsaka na imo. Paanag tataray ko at yay kay. Wari ki ba tibian na yung kwaka kan tiray yay. Nak, ano kung dia tayo na nindidi, kung yan yung ginanduro ako sinando ba, magyaro ko na nandidi, yan. Yan mo ng quality. Nak. Ano mo daramanan na idibiyaw? Ya, ay wala kira na biyaw yabi kuko man. Ipura jebe hindi biyaw kan na ini. Ay pwintang kita tanya na mesina na awan na wutu iro ma. Sino? Yabanang ay ko na wutaw. Pero hindi kita nang nakapuri. Yabanang kami kami. Kaya kinasiw. Tayo biya kiniya taan paransiw. Ay pun na royo ame taan. Tidak biya kantang nagkunani pun mana ya business. Nakuna pun kaya pakuna pun to kanikan. Kuna kaya kinam day. Bayang ande kaya mapur. Ako na kunani puto ka nasim na yarun na iputo kayo. Ipawadan mo ito. Ipunto na nakakangati na sa iyo. Mas kahit ang wala nun sinana. Mayroon para na nun na mayroon. Naipunto kaya. Inanon na natin ito na nakakangati. Nagtinawawat. Sa upuan sinana yun. Sa upoy. Iwagin ako dito. Natitay. Awagi pa. Iyaron ko titay. Ano yan na merakiyay. Tina sa iyo. Kinangbong. Tumoyo mo ito. Mira. Ay, te gustan lagi. Pun kapenya na Roy. Ay, garoy ye. Kumain na sila ng nene. Sarap basta di banyo. Ako kagian ko kuya. Ay, kita po nito. Sila na kumain kasi. Nasu. Kawayo nasu. Kanang merurong Roy. Sinaw. Yara na nasuwayo, patin Ruiz. Yawakin ako tipong makaluan. Awak ya pa, yari ka na scholarship na idibaura. Ayan ako na USB Fiji. Mintin mo dinidig, alok mena degree, andi ka na magunin jobs. Nanda na buto ka sila na, ayat to ka ni kayo na idibaura. Ingyan kaya kakalikuwa giruya kain na nakawa, meron ng day. Opo na na sarili. O tama na, aliyek ka ni puto ka day na. Ay war, sa upo mo ayo, ubuya. Ay anak tadi nga, ito pa, ada kasi pa kami, ay kamunti kakawak, may nunod na kasi sa iyo. O kampes hindi kita pandamitay, anong rani. Parang time